dahil sa mabilisang pagpatakbo ng motorsiklo. Dalagita patay habang isang sugatan matapos sumalpok sa poste sa probinsya ng Iloilo. Patay ang 17 anyos sa Dalagita habang isang sugatan matapos mabunggo ang sinasakyang motorsiklo sa poste sa barangay Giso, Calinog, Iloilo. Alas 4 ng hapon, Hunyo 25. Ang driver ng motorsiklo ay si alias Neneng, residente ng Pasay City, at ang angkas nito ay si Ninya Humantok, 21 anyos at residente ng Calinog. Ayon sa investigasyon ni Police Major Miles Deron, Chief of Police ng Calinog Police Station, posible na mabilis ang pagpatakbo ng driver dahilan na umapaw ito sa gutter at sumalpok sa poste. Sinabi pa ng pulis, meron naman silang helmet pero dahil sa malakas ang impact, tumila pa ng mga ito at natamo ng driver ang malubhang sugat sa ulo. Sinubukan pang dalhin sa pinakamalapit na ospital ang driver, ngunit dineklara itong dead on arrival, samantalang ang angkas ay natamo ang gasgas sa iba't ibang parte ng katawan at kasalukuyan nagpapagamot sa ospital. At mga ka-K5, paalala ng kapulisan na magdoble ingat kapag nagmamaneho ng motorsiklo at kung maaari, bawas-bawasan ang pagpapatakbo upang maiwasan ang posibleng insidente. Para sa Network News, mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako si K5 Aro Repoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News Apang. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.